magawa agad kasi marami mga pinapagawa sa amin sa school. Pero ngayon, na summer na, and wala na masyadong ginagawa, this is the time na yun, isipan ko na gumawa na gawin ngayon yung pop art makeup tutorial. So, without further ado, let's start! So, first guys, ang ilalagay ko is, syempre, ang ating foundation. Gagamitin kong foundation, itong all day liquid foundation ng Lepasana. Blend natin siya. After ng ating foundation ay maglalagay naman tayo ng concealer, and ang gagamitin kong concealer ay ito. So, Bobby Cosmetics concealer palette. After nun, ay i-blend natin siya. Same sponge pa rin yung gagamitin natin. Next is maglalagay na tayo ng contour sa ating face lock. Konting contour lang talaga ilalagay natin ngayon guys. Dahil diba nga, mag-drawing din tayo sa ating face kasi pop art yung gagawin natin. Pero dahil kaya naman ang ating face, yung pagka-shopaw, kailangan natin contour yan. So maglalagay na tayo ng ating contour. Dahil may pagka-disappointed nose ang ating nose. At dahil may pagka-disappointed ang ating nose ay bigyan natin siya medyo pointed gamit ang ating contour. Pero hindi naman yung OA masyado sa pagka-pointed nose. Yung sakto lang. Ganyan, i-ano na natin siya. I-blend na natin siya gamit itong color brush. Alam nyo guys, hindi ako masyadong magaling mag-makeup. Kaya pagpasensya nyo na ako kung ganito-ganito lang ating ginagawa. Wala eh. Yun talaga ang buhay. Next naman ay siseta natin ang ating face ng powder foundation. So, ang aking gagamitin, ang powder foundation ng Caroline. After na ating powder foundation, ay maglalagay tayo ng bronzer sa ating face. And ang shade na gagamitin ko ay ito. After natin maglagay ng bronzer, ito na guys. Pupunta naman tayo sa ating eye makeup. And ang first natin ilalagay is ang ating eyebrows. So, dahil nga pop art tong gagawin nating makeup, kakapalan natin ang ating kilay. Siyempre, kahit pop art to, dapat sa kabilang eyebrows ay meron din. And, ilalagay na po natin siya. After ng ating eyebrows, ay maglalagay na tayo ng ating eyeshadow. Then, sa ating eyeshadow, hindi ko pa talaga alam kung anong klaseng makeup talaga yung gagawin ko. Basta alam ko, pop art lang siya. Pero, alam yun, hindi ko pa talaga ano yun sa eyeshadow. So, mag-experiment tayo. Wala. Hindi ko talaga sure eh. So, bahala na kung anong kalabasan nito. Tanggap niyo naman ako, di ba guys? So, siguro, first kong ilalagay is itong orange.
as a translucent color for my eyeshadow. Taray, di ba? English. Diyan natin siya ilalagay. After ng ating orange eyeshadow, ay siguro maglalagay ako nito. Medyo tatapangan ko lang yung color niya. Ito. Yes. Isip ko, maglalagay tayo ng color green. That color. After ng green is, ilagay tayo nitong color na to. Color yellow na may shimmer. Ito naman sa inner part. Then next niyan ay maglalagay tayo ng blue. Ito. Itong shade na to. Then, maglalagay tayo ng eyeshadow dito sa ating under eye. Then, maglalagay tayo dito sa inner part ng ating eyeshadow. Then, after ng ating eyeshadow, ay maglalagay na tayo ng eyeliner. And, itong eyeliner na to, ang aking gagamitin. Ito nga, proper itong ginagawa natin. Medyo din. Hindi medyo, exaggerated din yung eyeliner na gagawin natin. Lalagay tayo ng ganyan para pagmukha siyang extended na eyelashes. After ng ating eyeliner, after na natin siya may lagay, maglalagay muna tayo ng ating false eyelashes. And I'll be back. A few moments later. After natin malagay ang ating false eyelashes, ay maglalagay na tayo ng mascara. And this one, na tayo ng mascara. Tapos na tayo sa ating eye makeup, ay maglalagay na tayo ng umpisa na natin mag-drawing para mas mapalabas natin ang ating pop part. Maglalagay muna tayo ng lipstick. And this shade ang aking gagamitin. Then, lalagay ulit tayo ng eyeliner. Tayo ng highlight. And gagamitin nating highlight itong eyeshadow. Yung ginamit kong parang champagne white na eyeshadow dito sa ating inner part. Then, hindi pa tayo nagtatapos dyan dahil maglalagay tayo ng red dots, mga konting dots sa ating face. Gamit itong Better Than Basic ng Curline Kiss Sticks
in the shade of Ladylike. Maglalagay lang tayo ng konting blush. Kalimutan ko kasi maglagay. Maglagay lang tayo. And ang ginamit ko pa ng blush ay ito.